So, yun guys, kung paano gumawa ng sausage sandwich. Ngayon, tikman natin yung ating ginawa. Sarap. Sarap. So yun, simple lang guys ang gumawa ng sausage sandwich. Kayang-kaya natin gumawa sa ating bahay para makatipid. See you guys on the next vlog. See you guys on our food vlog. Kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-press mo yung bell button and choose all para lahat ng mga upload kong video ay manonotify ka. Bye! Keep safe all! Bye!